Amo na nga ni. Hindi na kinikilig sa oo. Ay, hindi na lang. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Mabaho ako. Huwag kayong lalapit. Si Gwen po ang bagong gising na masaya daw. Yes! Patingin nga na bagong gising na masaya. Pambirang buhay na yan. Bagong gising masaya.
Oo. Siyempre, depende sa panaginip natin. Halimbawa, masaya yung panaginip natin. Ganyan o, pag-gising ko. Naulan talaga. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Yung mga kuray, nilagyan na natin ang lusutol na bakal. At magkakaroon niya ng bintana. Talaga. Malungkot. Hindi. Sino mo yung itsura niya? Kailangan talaga malungkot eh. Ikaw talaga Gwen ah. Nakasapato, nakapantalon. Formado. May dadaanan niya. Alam na. Ay, sama ka pala Gwen, may dita ko. Wow! Para makilala mo. Oo nga. Fairfield pala ako. Para makilala. Ay, kawawa ako yan, kuya. Take your time. Kahit pasita tayo. Dito na tulog.
Ulan na, iba na ang hangin. Ano na naman yung uran? Ano na naman? Amo na naman. Dari pala mga vlog ni Kap Fransar pag nagayan sa sadto ano. Sulo-sulo niya sadto palagayan niya. May maliligo na naman sa ulan. Sasayaw na naman sa ulan ngayon. Diyan na. Sasayaw na naman sa ulan ngayon. Talaga mangyari. Grabe ka magbuhat. Punong-puno. Ba't hindi? Wala nang bukas. Dala natin tayo mamaya yung ano, matanda. Punta mo lang yung LCC. Bibili na. Galing dyan libo na. Ayan na, kikiligin na naman siya. Maliligo na naman sa ulan ngayon. Kaya nga eh. Kikiligin na naman siya. Kikiligin si Klinig. Kikiligin na naman siya. Nandito sa harapan? Nasa harapan? Kikiligin na naman siya. Siya daw kasi, pag nakikita niya si ano, kasi si Arsia. Oo. Kasi naman nakikita ko. Kinikilig pa. Lubit ng lego. Malupit. Sinirating ba? Lubit ng lego, sinirating ba? Pero pag sila, malungkot siya. Kapon din sa e-bike. Pinabigan mo. Kabalik ka naman pala ng pag-iisang. Kabalik ka lang pag natin siya. Overmix na yan. Ang galing magaling kaya. Tama na to, Tay? Tama na. Ako na ako. Ay, oh. Wala ka sunong ulan, oh. Ulan? Paano sa'yo? Paano sa'yo? Tama na ang. Tubigit. Tubig.
magiging bakong magkakatalon. Ay, si Ate Denny. Vincent! Mamaya may video niya. Yun, si Ate Denny. Palay ganun pa siya eh. Paulit-ulit eh. Hindi ka makapaniwala ka eh. Pag walang ulan, walang baha. Papasamahin mo nga dyan kung gusto niya. Para makita niyo yung makita niyo para makita niya, ganyan din naman. Para makilala niya. Para ano yung liquid pa na? Ay, nalita na? Oo. Kagaya lang nung pinalita. Magsilong ha? Alsa? Pati ba yung timba ng pintura? Ay, meron doon. Ay, oo nga, no? Isa nga pala kita yun. Dalawa yun ko yan ulit. Isa nga pala kita yun. Sige nga, may ano-ano pa yun. May halo-halo sa mga. Hindi, parang naghahalo-halo pa. Baka nagpapalibre lang din na. Pero sekreto mo na yung mama niyo. Pero sekreto mo na yung mama niyo. Kaya ang minggo, sa tuloy minggo pa eh. Oo. Kaya sa balaka, sarap talaga ito. Malakay din. Yan, wala nang dyan. Pinapakasan niyo ko ni Ate Jenny. Hindi na ako Graham lang muna, wala pang minggo. Graham lang muna, wala pang minggo. secret lang talaga. Wala mo na daw yung Minggo lang. Naglalaro lang naman. Pinaglalutuhan na, naglalaro. Naglalaro lang. Wala mag-Graham minggo dyan. sayang naman ang phone mo. Naglalaro lang. Sige, naglalaro lang. Ano din? Baka pa ako. At ayun na po, nasa baba na si tatay. At para dumidilim ang kalangitan, nagbabadya. Umabot na ng konti.
Malupit. Sasayawan ko sila. Okay. Uy. Oh, makakagyan. Ay, makain si mga pwede. Baba. May gawa ko mamaya. Wala, kaya pula. Hi guys! Hi, vlog. Okay lang ko yan. Ay, hindi ka pala. Ay, ay, nabag na kami ka. Oh, gusto pa may kita. Walang panas ka, pinagpunas mo siya na. Ay, huwag na. Yan. Mamaya na. Yan pa. Yan, sasama na. Ano yan? Chris. Why? Why the grid? Nakagawin. Ano ba? Pinagpa mo na. Pinag-upload. Amo na. Amo na talaga. Kulang mo kaya halo block, no? May taas pa. Hindi ata dalawang patong ko dyan. Pero, pero ano po, tinagod ako ganun. Marami tinagod ako. Ito dito. Ha? Si Ron. Yan. Si Ron. Mana ka sa pala? Yung CR pa nulit. Ha? Yung CR pa. Kaya nga, kulang mo ko lang. Hindi pa nito. Siyan pa. Wait lang.
Lalagyan naman ng odor sa loob, hindi naman lalagyan ng ano. Walang harang. Kurtina lang. Kurtina lang tapos pinto. Kurtina lang. Amo, talaga. Daanan natin yung mamayang matanda. Sabay-sabay tayo. Papakulot? Oo. Ay, sa vlog niya. Sa Bacolod City! Text na? Nag-text siya. Kalaw na hindi. Sana all. All happy. Isang pala na lang. Eh, bago ka sinuna? Saan sinuna? Yan, nagbibidyo. Ito tayo timba ng mga lagyan tubig. Ito tayo malagyan. Tayo, ito yung tabo. Ito bigat. Uy. Ano pa, tol? Halo! Halo! Ano?
Natanggal. Ha? Marami pa yan? Pinapahinga ka na yan. Miss calling. Marami pa ito. Paano pa yata? Upload lang yun. Malipit. Hi, vlog! Parang mahulog agad. Salamat muli. Alas 3 alarm. Wah. Bumaon. Bumaon doon. Dati Gini, tawa ng tao.
Pag nasanay ka sa kanya, dito sa camera na to, lumalabas. At ito, meron lang akong sasabihin. Maraming comments na hindi daw deserve ilang sila na magpapahayag. Pinakit ko sa vlog. Hindi ako pinapipili ng mga papahayag. Bakit? Doon pa lang sa almost 8 years yata yun. 12 years na nakikita sila. Walang kapabakan. Kumbaga, iisip lang. Doon pa lang sa mga para makita. At ano pa ba? Dahil daw meron naman silang kayanan dahil mga bata pa sila. Hindi po ganun. Ang ating dahil, nung mabigyan sila ng award na regalo, doon sa pagiging masipag ng mga magulang. Kasi hindi basta-basta nila makakabot yung ganun na ito yung kabahay na pinakita nakasipan ng mga nagitaan ng marami kasi masasabi parang nagdadanas na taon lang pinilit lang pinilit lang ito sila nagdadanas masigat lang hindi basta-basta yun ang nakita kong doon kasi pinakaganda nakita ang the best friend basan Saka ano po, sa akin naman po, hindi siya deserve. Sa akin ba, at tinitingnan ko lang sa katangian. Gaya ni Rosa, sa Lila. Gaya ni Lami, bahay sa paksa. Gaya ni Rosa, nakikitira sa kanilang lipat ng mga kita. Nakapakalayan nila dapat school. O yun, nakapakalayan. Pinapalit. Salpang. hindi mo sana binuhusan yun. Ha? Hindi mo sana, tutungan mo yung bakal. Hindi mo binuhusan yun kahit pag ano na lang. Tapos, Para magkaroon sila ng privacy, magkaroon ng sariling kwarto, so yun lang ang nabigyan. So ganun din sila. deliver. Diba? So yun po ang mga batayan na ating mga Deliver ba? Hindi yata. sabi ko na, malinaw sa iyo. Bakit kayo napili? At bukod doon, kung naman natin namin pili yung mga kung sa amin, ano lang, parang suggestion, tak. Siyempre, ang sabi ng sponsor. Alright. Salvage na ang kilo. Ito na lang sa puno ng puste. Sa puno. Bukasan. Bukasan ng tubig. Ayun. Anong masasabi mo doon kung sinasabi ng iba na hindi raw kayo? Ito oh. Mga ko-right, magiging ano nyo, bintana ng ng kusina. Sa ano yan ay lababo.